Ang kakulangan sa vitamina A ay isang malaking problema dito sa Pilipinas. Ganoon din sa mga bansa kung saan ang kanin ang pangunahing pagkain. Mga taong kulang sa vitamina A ay mayroong problema sa paningin. Nagiging, kung malala ito, nagiging humahantong sa pagkapulot. At ang kakulangan din sa vitamina A ay nakakaapekto sa kakayahan ng katawan natin na labanan yung mga ordinaryong infection. Kung kaya yung mga nanay, yung mga bata, mga sanggol na kulang sa vitamin A ay talagang very susceptible sila, madali silang kapitan ng sakit. Ang golden rice ay isang klase ito ng palay na nagtataglay ng beta-carotene. At yung beta-carotene, pag kinain natin, nagiging vitamin A sa ating katawan. So ang ginagawa ngayon natin sa ating project ay nagde-develop tayo ng golden rice na akma dito sa Pilipinas. At gusto ilagay lahat yung magagandang katangian nito para ito ay maging katanggap-tanggap ng mga magsasaka, ganoon din sa mga consumers. Ito naman ay isa lang karagdagang pamamaraan. Dahil meron na tayong ginagawa, ang gobyerno ay meron na programa para masolusyonan yung vitamin A. Nandyan yung supplementation, yung fortification ng mga pagkain. Kasama doon, pagsasabi sa ating mga kababayan na kumain tayo ng iba't ibang uri ng pagkain para yung tamang sustansya ay ating makuha. So, inaasahan natin na sa pamamagitan ng golden rice, makatulong tayo na makapagbigay ng sapat na sustansya, specifically yung vitamin A sa ating mga kababayan. Medyo mahal pa yung ating dadaanan dahil ang golden rice ay genetically modified. Ito ay na-develop sa laboratorio, kung kaya't kailangan talan itong mabuti para makapagbigay ng ng Bureau of Plant Industry pagdating sa biosafety. Patuloy yung aming pananaliksik at ito nga ay makabuo tayo ng sufficienteng datos. Pero ang magbibigay ito nito ng parang approval para ito ay pwede nang itanim, pwede nang kainin ay ang Bureau of Plant Industry. So maasa tayo na mga 2 taon mula ngayon ay maisumitin natin yung impormasyon na yon. Pero kung kailan ito aprubahan, ang makakapagsabi niyan ay yung Bureau of Plant Industry. Dapat doon sa aspeto ng kung ito ba ay makakasama sa ating kalusugan, sa mga hayop, sa ating kapaligiran, ang plant industry ang magbibigay ng approval niyan. Ang golden rice ay ligtas sa tao, sa hayop, ating kalikasan. At ako'y umaasa na magpapatuloy yung aming pananaliksik sa golden rice para nga makatulong tayo sa pag-solve ng vitamin A deficiency problem. Ang problema ng farmers doon, yung mga coffee growers doon, yung low production of coffee bean. Because of the high price and strong demand of coffee, kaya naisipan namin na conceptualize itong studying ito kasi napakababa ang yield ng coffee. Kaya yun ang problema nila kung paano nila increase ang production at saka yung quality of the seeds and also faster turnover of production. Kaya na-conceptualize namin itong study kung paano makaproduce ng quality at saka yung makaproduce ng earliest time ng turnover at saka para maibalik agad-agad nila yung mga investment nila. Yung result na find out namin na by the use of cuttings, stem cuttings, ngayon napadali yung harvesting. Kasi pag cuttings, namumunga na siya 1.5 years. Then, sa 3rd year na, yun ang kapik production niya. I-compare mo sa seeds, yung plant materials from seeds na it takes, it bears berries on the 3 to 4 years. Pati yung mga yield na, mas mataas kaysa i-compare mo sa seeds. Mas mataas ng 79% yung harvest niya at saka yung quality ng beans, napakaganda. At saka yung turnover, mas madali. Makaibenta ka na within 3 years, i-compare mo sana sa seeds na magantay ka pa hanggang 5 years. Yung return of investment niya, 181% from cuttings. I-compare mo sa from seeds, 58%.
Ito applicable sa kwan, Arabica, different strains of Arabica. Ngayon nakita yung mga farmers na na-prove na nila na napakaganda na kasi sinet up na namin doon sa farm nila, nakita nila yung result ng yield niya na napakaganda. Kaya ngayon, marami nang nag-avail, pero ang role lang ng opisina namin ay tutulong lang. Assistant lang namin sila. Hindi namin i-kakompetensya ng private entrepreneurs. Kung meron yung interesado na mag-adapt sa mga private entrepreneurs, sila na lang ang mass propagation. The role of the office is to assist them only, technical assistance. Magkakandak ng trainings muna, turuan yung mga farmers, tapos pag nasa field na, pag i-apply na nila, andun pa rin kami na mag-assist sa kanila. Kaya ang plano namin ngayon, i-kandak pa sa dalawang location sana. Tayo ay nag-export ng sea cucumber at ang isa sa pinaka mahal na sea cucumber ay ang sunfish o ang Holothuria scabra. Ngayon, itong sunfish ay meron itong kakaibang balat. Meron siyang outer layer covering na matigas. Ngayon, ang ating mga local processors ay nag-e-employ ng iba't ibang uri ng pamamaraan upang itong matigas na layer o skin niya ay matanggal. Isa nga dito ay ang paggamit ng papaya leaves. Pero ang ating mga processor ay walang idea kung gaano ba karaming papaya leaves ang kanilang gagamitin. Dahil nga ang papaya leaves ay available, economic at saka safe. So, sa aming pag-aaral, tinignan namin kung gaano ba karaming papaya leaves ang kinakailangan ng isang processor para effectively niyang ma-remove yung hard outer layer covering na nagkocontain ng mga spicules, kung gaano ka tagal ng oras upang ang kanyang produkto ay isang magiging good quality and at the same time competitive sa world market. Kasi alam mo, itong ating sunfish na mga dried ay ina-export natin sa ibang bansa. Katunayan, napakamahal nito. Isa ito sa pinakamahal. Kaya kung maging maganda ang ating pagpoproseso, tapos hindi pa masyadong expensive o costly ang pagpoproseso, maganda itong ituro sa ating mga local processors. Ngayon, ang masasabi natin sa ating mga processors ay hindi nyo na kailangan pangkunin ang maraming papaya leaves para ipang-brush sa ating sunfish. Ano? Sa aming study, sa isang kilo ng lutong sunfish ay nangangailangan lang tayo ng 75 grams o ito ay isa't kalahati lang kasi ang isang ang timbang ng isang mature papaya leaf ay 50 grams. So, sa ating study, 75 grams lang ay enough na to brush 1 kilo ng bald sunfish. So, isa't kalahating piraso lang ng papaya leaves. Aming ipagpapatuloy ang pagtampok ng mga award-winning research papers sa susunod na episode ng Mag-Agri Tayo.